ang tindahan ni Hinday. Turon. At saka turon-turon kayo dyan. Tsaka hotdog. Yan. Ang hotdog. Di ba may kwento dyan sa hotdog? Ay, sa turon. Di ba? Di ba may kwento sa turon? Kukwento ko sa inyo. Pag ang saging daw, dilaw, ano tawag dito? Hinog ito. Di ba? Pero pag ang saging, green, anong tawag dito? Hilaw. Hilaw ito. Pero pag ang saging, Matigas. matigas. Turon yun. Hindi. Brown. Mayugat. Iba na yun. Turon ito. Ikaw naman, no? Ikaw masyado. Masyado mo ako inunahan. O, bumili ka na, Day. Ikaw mo. Ikaw, Han. Lilibre mo ako. Ikaw mo. O, sige, dali. Kuha ka pa. Makabenta si Day. O. Hindi, dali mo na doon lahat yan. Asan ba yung manok nyo? Asan ba yung manok nyo? Nawala. Anak na siya. Nandun pa siguro sa ano ma. Ah. Doon pa sa dapugan. Oh. Ilan? Magkano? 15. Wala agad ang manok. Ano mo yung ano, turon para maano. Dapugan. Magkano? 10. O, kuha na. Ikaw mo. Isa lang. Tayo sa atin nila. Ay, naku. Oh. Okay na. Nahiya ka pa. Kuha mo ko isa. Para makabenta ng ano, dalawa. Ay, mataba. Kami na yan. Muna, yan. Pabigay mo kay ano. Lambaria. Alya. Ano ba yan? Wala. Drink yun Kuha, may drinks. Drink yan ma. Maruya lang siya sa coke at sa kubra. Tito. Tito din. Coke, hindi rin amin. Kasi matamis din ang coke, no? Paminsan-minsan, sige, bili kang coke. Teka muna, 15. wala pa rin. Wala eh. May pera ka dyan, eh. Buti bang pera, may tao. May tao. Hindi pa ba nabebenta yung ano doon? Di ba, no? Hindi pa eh. Ewan ko may buyer daw si Mabel. Sa 16 daw pupunta. Taga Maynila, titingin daw. Kasi yung kanila nabenta na eh. Mabel, Annabel? Opo, yung kay Annabel. Reed? Opo. Meron silang buyer? Nabenta na po, ma'am. Si ano yata yung ahente? Si Beth? Hindi po yung presidente ng Phase 1. Siya yung nagdala ng bayad. Okay din si Beth nga. Beth ano? Yung sa phase 1, yung asawa ng presidente? Yun nga. Opo. Dalawang Chinese daw nakabili. 2 linggo na lang sila dyan. Mura yung ano, nakabili kayo. Wala po, mamahal naman ang garage nila. Kaling kasi ng Amerika. Tignan mo. Tignan mo kung gusto ni Otosa na ano. Bigay mo muna yan. Tanong mo kung gusto niya. Ngayon, kapag gusto niya yan, bigay mo. Tapos, Ikaw ma'am. Laling ko na lang din. iwan mo yan pagkatapos doon sa may ano, kumuha ka ng pera. Balik mo yan. Magkano ang kukunin ko? Magkano ba lahat? Tignan mo, bigyan mo, tanong mo na kay Otosa kung gusto niya yan. Bigay mo, tapos ngayon kumuha ka na lang ulit dito ang gusto mo. Grabe ang ulan, ano? Lakas. Yung lakas ng hangin. Ako takot na takot sa mga puno eh.
Masarap pala paminsan-minsan pag kumakain ka ng ganito, no? Turon.